Ang satanas ay walang ibang nais kung hindi mahulog ang muslim sa isa sa dalawang bagay. Una, manatili ang isang muslim sa isang pagsamba habang ito ay kanyang ginagawa ng may kasamang pagpapakitang tao at hindi nagagawa sa landas ng Allah subhanahu wa ta'ala. Pangalawa, ang iwanan ng isang muslim ang lahat ng pagsamba kung saan mawawalan ang kantimpala ng taong ito at bubulungan ni Satanas na iwanan na lamang ang isang pagsamba o pagsunod upang di mahulog sa pagpapakitan tao. Ito ang simula ng pinakadelikado na bulong ni Satanas sa puso ng isang tao. Kailangan ng isang Muslim na maging handa at nababatid ang mga ganitong turo. Ang tunay at makatotohanan na isang Muslim ay hindi nakikinig sa mga iniilagay ng Satanas sa kanyang puso. Dahil ang totoong puso ay walang pinagkaiba sa kanyang pagsamba, ito man ay lantaran o tago. Walang duda na ang pagpapakitang tao o riya sa wikang Arabik ay pagtatambal na ito ay dapat layuan ng isang Muslim. Ngunit hindi rin dapat iwanan ng isang Muslim ang mga ipinag-uutos sa kanya ng Allah subhanahu wa ta'ala. Tulad ng pagpaparating ng Islam sa mga tao, pagtuturo ng kabutihan at pagpipigil ng kasamaan, ito ay hindi niya dapat iwanan sa takot niya sa pagpapakitan tao. Dahil ito ay linlang ni Satanas. Ang ating sarili at ang mga kapatid nating Muslim ay dapat mabigyan ng paalala at tandaan na ang Allah ang lubos na nakakaalam ng ating mga tunay na batid. Ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay nagsabi, gahan ang lahat ng gawain sa kung ano man ang kanyang intensyon. At kung ano man ang layunin ng isang tao, ito ay kanyang makukuha." Kahit sino man ang maglakbay para sa landas ng Allah subhanahu wa ta'ala at ng Propeta Muhammad sallallahu sa Islam ay tunay na ang kanyang paglalakbay ay para sa Allah at ng Propeta Muhammad sa Allah Islam. At kung sino naman ang maglakbay para sa mundo o para sa babae na kanyang papakasalan ang kanyang paglalakbay ay para sa kung ano ang kanyang minimithi.